ito na tang, may nagtanong. Ayan, may nagtanong tang, si Tina. Si Tina ba? Hindi ba yan yung kilala ko? Ano bang apelyado niyan? Muran? Ano? Tina? Ano? Anong apelyido, tang? Hindi ko nga, kung siya yan, yung classmate ko dati, Muran ang apelyido. Dalawang beses na yan. Tang! So nung dumating ako dito, tapos parang walang kumakausap sa akin. Sa English ka ng English eh. Parang hindi uubra. Ayun, kaya na-create si Balahura. Lumabas yung totoo. Tapos ito pa, syempre ako yung madalas kasama eh. Ako yung nakakasama eh. Sabi ko, mayaman siguro tong babaeng to. Paglabas, tumasok kayo naman na orange jeep. Blazer ka pa ha. Init-init na suot mo ha. Tatawid sa kabilang kalye, taas ng heels. Ganun talaga, partner. Image is everything. Meron pong ibon dito. Ang ibon nila Nicole Liala at Christopher. Kalahin mo na iwan ni Christopher yung ibon niya. Christopher, yung bird mo! Hindi ko lang makita dito kasi bawal sa wifi natin. So tinry mo rin talaga dito? Pag nanonood ka, ay sige, mabili lang. Ayan na siya! Kailangan may ganun pa? Oh my God! Labo Chig! Wait lang, kung ano yung tunog, ganun din yon? I mean, Mas malupit. Ay, pakinggan mo. Ano, sa tunog... anime yan, anime yan. Hindi pa. Hintayin ko pa mag-add, so tatapusin ko pa to. Spell the word potassium. Oh. Go, potassium. Bas ka. Potassium? Yes. P-O-T-A. A. Alright, go. Chum. S. K. K. Akala niya gagayahin ka niya. Potassium, potassium. Yes, what's next? Ako na lang. Adlib, adlib, go. P-O-T-A-S-H-O-U-E. Potassium! Gusto mo pa ng libreng GVGV Good Vibes? Download mo na ang Love Radio PH sa Google Play at App Store. Dahil dito, walang hate. Love long! Always your number one SM radio station. Love Radio. Love lang.